Hi guys, welcome to my YouTube channel. Konakbi, please don't forget to subscribe me guys. Like and comments to my notification bell. Okay, yan kasama ko si Bibi Amas. Sino na? Laki na namang mata. Hello guys, dito na naman kami. Nagluto na naman si Eureka ng turon. Tapos banana cheese stick. At saka banana cheese stick. May bago namang recipe. Yan ang si Eureka, oh. Yan. Ito yung turon. O yan, oh, bagong luto pa, o nasa kawali pa. Yan. Yan yung mga luto na guys. Oh, nami tayo guys, oh. Oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Asan ang cheese stick na? Lutuin pa ang cheese stick. May bagong yun guys. Cheese, ang saging na may cheese. Nakabalot siya sa pang banana cue. Tapos, cheesy talaga siya. Mas, sabat na si Daddy. Ayan, oh. Yan guys, oh. Bagong luto guys, oh. Tapos, ito yung cheese stick. Banana cheese stick guys. Bagong, only 5 pesos. Ayan, bagong ano siya. Bagong menu. Dami na siya kaayo. Kana ay cheese sa loob. Only 5 pesos. Ganyan dapat ang mga turunta ng malaki. Oo. Oo. Mas, nag-vlog Daddy. Yan na kayo nagkontak ko. Yan, bili-bili na kayo ng turon. Yung turon 5 pesos. Yung 10. ay 10. Yung cheese, banana cheese, tag 5 pesos. Yan, 5 pesos. Yun pala, yung turon pala ang 10. Yan. Kaya yan, mag-order na kayo. I-deliver namin sa GNT. Hi, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kasi may kalat-chat ako. Kaya gising ko lang kasi pagod ako kanina, galing kami sa Tupad. Jiden. Yan, Hi. shout out. Shout out ako sa asawa ko. Hmm, Sa Avocado Family, kay Buboy. yan. Shout out sa mga Bisaya diha. Sa mga kababayan ko, Bisaya Pampug ko, taga kuan ko, Agusan del Norte. Yan, matumba na mo. Matumba ng lutanganan. Yan, yung turon. Alam ko ang diskarte para magpait ng ano. Tanggalin yung mga para nabilin. Ilawin mo na ang asukal bago ilagay ang turon. Kaya nabilin mo pait. Hindi naman ito nabutang inana de. Ano, hindi naman siya paita kasi brown lang. Yung itim pait. Ako hindi ko galang na inana ko. Ang pait. Hindi naman yan pait. Hindi ganahan ang palit ng pait. Yan, harniba lang. YouTube yun na pala ng mga diskarte. Galili ka. Oo, gabi-gabi ako nag ano ng YouTube. Nasunod yan, hotdog cheese ring. Hotdog cheese ring. Combination. Sunod anak, chicken with wings na. Saka naman ang recipe. Yan guys, masipag yan si Eureka guys. Maaga yan na malingki. Anong oras na malingki na? Alas 6. Oh. Alas 6, alas 5. Ako naman, pag alas 6, papunta akong Tupad. Mas! Akin na kasi may nag-order dyan. Mas, kung mo muna ka nag-order ng banana turon. Mas, Itong cheese stick ang nag-order. cheese stick, may nag-order ng cheese stick. Akin na, kayo dalan ko yan si Bambam. Mag-order na kayo guys ng turon saka cheese stick. Yan. Luto na cheese stick. Tanaw na to. Morning cheese stick guys. Yan ang cheese stick. Only 5 pesos. Yan. Jiden.
Lami na siya kaayo kaya na cheese. Banana, banana tsaka turon yung cheese. Banana with cheese yan siya. Only 5 pesos. Lami na kaayo. Oh, bagong luto ang turon. Fresh na fresh. Yan. Ito na ang kinabuhi guys. Kailangan mag-business og inani pang araw-araw na mo. Laban lang yan mga bayot. Go go go. Mas! Mas, pahiram mo na cellphone daw, dali na. Kaya may nag-order daw, dali na bibi. May nag-order daw, sandali. Pahiram mo na ng cellphone. Dali na nga, kuha akong pitaka, may katagantang patog kuan. Ay, kunin mo pala yung pansit doon nila apon. Kaya nag-order ako kayo, naiwan ko. Kunin mo yung wallet doon ka. 10 pesos lang naman yun. Wala pa mo mangaon? Ito ka pansit. Gusto ko din pansit. Gali, may isa ka pansit akong gi-order. Kuha ka dito ay. Sabi mo, kunin daw ni daddy yung pansit. Dalawa? Isa naman yun, kaninang umaga lang yun. Ako ya din. Gusto ko. Bili kang kanin na, Gusto ko din. hindi bigas sa kanin. Pansit, 10. Tapos kanin, 10. Dalawang kanin. Yung ulo natin pansit. Ayan. Patingin muna, huwag mo muna tanggalin. Bilangin ko muna. Yung pansit, bayaran mo. Tapos, dalawang kanin. Nakunin mo. Oo. Dali. Kaya makain tayo. Bigas? Kanin! Huwag bigas. Sabi mo, kunin daw ni daddy yung pansit. Tapos, ano? Dalawang kanin. Dalawang kanin, tapos Yung pansit. pansit? Oo. Dalawa? Saro lang ko. Gusto ko din. Gani, sabi mo, kunin daw ni daddy ang pansit. Tapos dalawang kanin. Dali na. Pasuan na ako dito. Sabi mo doon, mas, kunin daw ni daddy ang pansit. Nakasabit doon sa Lucky Me. Dali. Sinabo? Sabi mo doon kay Apon, kunin daw ni daddy ang pansit. Dali na. Sila apon? Oo, tapos dalawang kanin, bili ka. Tingnan natin kung madala bang tutro. Dito saan ko si Amas kasi na-reserve ako doon ng pansit. Nakalimutan ko kanyang dalhin. Hello guys! Hello mga bayot! Mga OFW, hello! I hope na okay na mo sa laing nasod para sa inyong pamilya, kaya nandiyan kayo sa ibang bansa. Kami naman diri, nasa Pilipinas lang, nagluto og turon, mamaligya may og turon na okay. Okay guys, thanks for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo. O yan mga bayot. Laban lang ang life. Hindi ba? Ang panahon diri guys, sige, dag-om na pod, muuwan na pod ni. Sige lang nig-uwan diri ah. Uwan, ang init, wala na, ambot. Maglaba ka, ay na lang. Nagtago. Ayan na, ang cheese stick guys, luto na. Ayan na, nangamoy ng cheese stick. Kanina, pagkaon ako, lamian ko, pero wala akong maramdaman kaya katugon ko. Pero siya mo kong pangit. Yan. Totoo na ang cheese stick. Mag-order na kayo, bili na kayo. Yan. Wala pa kayo sa Amas, ano, no? Okay, turon man yung lakblo. Cheese stick, lami kaayo. Abi na kung alas 4 na. Yan na guys, palit na mo guys.
Ang turon niyo kare, araw-araw yun nauubos kasi may mga suki na kami. May suki yan siya doon. Sa sunod siya lang mahalin, bili ng turon. Kasi kawag kita ada ako. Buwan. Joke. Wala lang. Bit-bit niya. Brad, yung kakain na enak, no? Napay. Dili mo na sa akong Isa naman po dahil ipat yung kanon. Kauna ako. Ba? Doon na ako. Dagdagan mo kanin ko. Ah, Kanin pa. tapos pansit. Wala naman pansit na doon. Igwa Kaon ka, Day? Kaon ka? Kakuya. Ang kanin, tama na yung kanin isa. Kuya na ulo. Ako rin magpakain ng kanon siya. Mas kan anak. Hmm. Ayun na. Ako kita naman kanak ko. Sige na. Sabihin mo, hello guys. Hello guys. Oo, yan si Amas. Kami magkauban diri. O, diba? Yung hello guys. Kumusta kayo? Sige na. Sabihin mo, please subscribe my YouTube channel. Dali na. Okay guys, thank you for watching. Maraming salamat. Please subscribe me. Hi mga OFW again. Thank you. God bless you all. Mwah. cellphone. Bye. Kain ka ba?